galang sa salita ng Diyos. Magising na po tayo mamaya, alas 5 na. Amen. Tama. Amen. At bilang pagkasalita, dadalhin namin ang mga aral, ating beloved brother, Elder Marlon Tivera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved Elder Brother Juven Ferrer sa pagpapaliwanag sa kalaga ng pagbibigay. Tayo po manamuhin mahal, manalangin, ating po itaas sa ating kamay, tanda ng pagsuko sa ating malapino. Halong dakilang palang Diyos, mabara sa lahat, sa pangalan mo malapino sa una dalangin, na ay Pastor Will Destradal Med. Narito kami malapino, tao sa puso nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa mag-iisang linggo na kami yung kinabagan, pinangingatan, at narito kami pinagkatipon mo upang patuloy na pag-usapan ng kabutihan hanggang sa oras ito sa pakikinig ng ibaling kaligtas. Sa gana yung sarili, wala kami magagawa malapino, lalo yung ambaling ko. Patawarin mo kami sa iyong mga kasalanan, hugasan mo kami linisin na yung baldong umago sa krus ng Kalbaryo. Naway wag itong maging hadlang malapino upang matanggap namin ang kupal ng galing sa iyo sa pamagitan ng iyong salita na pong mapag-aralan. Langisan mo itong malapino na kung saan sa pamagitan nitong malapino masagot lahat ng aming tanong, mabigyan malapino ng direksyon ang aming mga agam-agam kung mayroon man malapaynoon. Patuloy mo kaming tulungan at gabayan malapaynoon sa pamagitan ng salita malapaynoon ay pumapag-aralan. Pagpalain mo kami sa oras na ito malapaynoon sa una dalangin ng Pastor Will Destradal Meda. Sinasaway namin, tinatalian, anumang gawa ng kaaway, anumang hadlang sa pakinig salita ng malapaynoon, kawalan ng pananampalataya, di mo na to cast out. We bind you Satan in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinapataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. At patuloy natin mga minamahal, ipinababot ang karapat-dapat na parangal sa mga taong ginamit ng ating malapaynoon para sa ating mga kaligtasan at po, beloved Evangelist Pastor Will Destradal Meda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at patuloy po natin mga minamahal inaalala ang kanilang mga turo at aral sa bawat isa sa ating mga minamahal. Mawagpalang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito po sa Dakaw ng San Carlos City Outreach, sa ating pong beloved elders, sa ating pong kasama, sa inyo mga po mga minamahal, datihan man, at sa mga bisita sa ating mga Facebook, YouTube viewers, isang mawagpalang umaga po at welcome na welcome kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating pong kunin, ating pong Biblia, ang salita ating malapaynoon, ating panulat at kwaderno upang itala po ang mga mahalagang punto mga minamahal na ating pong pag-uusapan sa umagang ito. Lahat muna nagagalak mga minamahal, pag-uusapan ng salita ng malapaynoon, pumalakpag sa ating pinakamalapaynoon. Praise the Lord, napakapalad natin mga minamahal, amen. Talagang nariyan dalawang bagyo po mga minamahal, ang kamakailan talagang dumaan sa ating bansa mga minamahal at alam natin na talagang may mga lugar na talagang apektado sila, may mga gawain din tayo mga minamahal na talagang nakita natin talaga sa Facebook, YouTube na talagang sila po mga minamahal talagang yung bahay-sambahan ay talagang yan po ay hindi nakaligtas sa hagupit mga minamahal ng bagyong upong mga minamahal, subalit pinapasalamatan nating malapaynoon na bagamat talagang hinagupit tayo mga minamahal ng bagyo, partikular na sa ating mga kababayan, kapatiran, mga minamahal, ay nandun pa rin yung pag-iingat, ang himala ng ating pinakamalapaynoon. Walang dahilan mga minamahal upang hindi natin pasalamatan ang ating malapaynoon. Amen? At mga minamahal, ating pong basahin, ating pong pambungad na teksto dito po sa Marcos, ang kabanatay 2, ang talatay 3 hanggang 5, talon sa 11 hanggang 12. Amen. Kindly po. Dito sa Marcos, ang kabanatay 2, ang talatay 3 hanggang 5, talon sa 11 hanggang 12. Amen. Marcos Kapitulo 2, Amen. versikulo 3 hanggang 5, talon sa 11 hanggang 12. Amen. 3 hanggang 5, ganito po ang pagkasabi. At sila'y nagsidating na may dalang isang lalaking lumpo sa kanya na usong ng 4
Sa 4, at nang hindi sila makalapit sa kanya dahil sa karamihan ay kanilang binakbak ang bubungan ng kaniyang kinaroroonan, at nang yaoy kanilang masira ay inihugos nila ang higaang kinahihigaan ng lumpo. Sa 5, at pagkakita ni Jesus sa kanilang pananampalataya ay sinabi sa lumpo, "Anak, ipinatawad ang iyong mga kasalanan." Sa 11 hanggang 12. 12, ganito po ang pagkasabi, "Sa iyo ko sinasabi, magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan, at umuwi ka sa bahay mo." Sa 12, at nagtindig siya, at pagkadakay binuhat ang higaan, at yumaon sa harap nilang lahat. Ano pat, nagagtaka silang lahat, at niluwalhati nila ang Diyos, nangagsabi, kailan may hindi tayo nakakita ng ganito. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalaking Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Mga minamahal, bago natin mga minamahal, diretso yung mga minamahal, ito pong ating magiging paksa sa umagang ito. Bigyan muna natin mga minamahal ng kaunting punto at pagkakaugnay mga minamahal, yung ating pong napag-aralan nung linggo at nung Wednesday mga minamahal, at ano ang kaugnayan nito sa ating magiging aralin sa umagang ito. Nung linggo mga minamahal, pinag-usapan natin mga minamahal about sa church discipline. Amen. Na kung saan ang upang mga minamahal talagang tayo mga minamahal ay hindi malayo sa nais ng Malapanginoon, sa kalooban ng Malapanginoon, tayo ay makapamuhay mga minamahal na talagang natutumbok mga minamahal ang nais ng Malapanginoon, ay siyempre mga minamahal may batas ang iglesia mga minamahal. Amen. Ang batas na ito ay ginawa upang para sa kaayusan ng iglesia ng Malapanginoon. Kung walang batas mga minamahal, ay walang papatnubay sa bawat isa atin. Tulad sa ating pamahalaan mga minamahal, ginagawa ang batas mga minamahal, they are not after mga minamahal sa punishment mga minamahal, kundi upang tayo mga minamahal ay meron tayong susundan. Amen? Maiwasan natin mga minamahal na mapunta pa tayo doon sa punto mga minamahal tayo ay mapahang, maaaring makulong. Same thing mga minamahal sa iglesia ng Malapanginoon. Amen? Na kung saan mga minamahal, upang tayo ay magkaroon ng disiplina, kinakailangan natin manatili at nakafocus doon mga minamahal sa doktrina, sa batas ng iglesia ng ating Malapanginoon. Kung ano ang talagang update, ano ang in-impose na batas, ay kinakailangan natin itong sundin at igalang mga minamahal. Amen? Ngayon mga minamahal, hindi mangyayari yan, hindi tayo makasusunod kung wala tayong paglilingkod na may takot sa Malapanginoon. Yan ang napag-aralan natin noong Miyerkules. Amen? Ay kahit anong ganda ng batas, kahit anong tindi at dami ng doktrina at nais ipagawa sa atin, kung hindi tayo natatakot sa Malapanginoon maglingkod, wala. Hindi tayo susunod, pero wala tayong takot sa Malapanginoon. Hindi tayo natatakot sa maaring maging kahinatnan natin. Amen? Kaya wala tayong takot, okay lang kahit malabag natin ang doktrina ng mga minamahal. At sa umagang itong mga minamahal, kung bakit hindi matapos-tapos at lagi mga minamahal, na mayroon tayong pangaral, may mga kapatid tayong ginagamit ng Malapanginoon, may mga laban sa mga minamahal, may mga talagang pagkakataon sa ating mga buhay mga minamahal na nangyayari, pinapahintulot ng Malapanginoon dahil nga mga minamahal ay sa umagang ito, may naisip ipakiusap ang Malapanginoon sa atin. Ating pamagatang mga minamahal, ating aralin sa umagang ito, kapit-bisig patungo sa langit. Amen? Kapit-bisig patungo sa langit. Ano ang dapat na gawin ng bawat isa ang mga minamahal kung nalalaman natin ang doktrina ng Malapanginoon? Ang batas na ini-impose sa iglesia ng Malapanginoon, ang mga updates, mga minamahal na ating nababasa, narinig mula sa ating mga beloved children na sila na po ngayon mga minamahal ang nagpapatuloy sa inumpisa ng ating pong beloved parents in the Lord.
Paano tayo mag-react, mga minamahal? Makakapanatili pa ba tayo, mga minamahal, na maglingkod ng may takot? Sa totoo lang, mga minamahal, sa ating binasa, yung binasa natin sa Marcos 2:3-5, talon sa 11 hanggang 12, ito hindi lamang nakapokus doon sa healing, sa pagaling ng Malapanginoon. Kundi, mga minamahal, ang labis na ikinamangha ng Malapanginoon, nung siya'y nangangaral, mga minamahal, ay may mga grupo ng tao, mga minamahal, na may daladala sila, lumpo, hindi makalakad, bagamat kumpulan ng mga tao at hirap silang makapasok, makadaan mismo doon sa pintuan, dahil nga siksikan, ay nakagawa sila ng hindi inasahang bagay na yun lamang ang para sa kanila ay tanging paraan upang ang lumpo na ito na kanilang daladala ay mailapit nila sa paanan ng Malapanginoon at magtamo ng kagalingan. Ang apat na taong ito, mga minamahal, ay hindi naging matagumpay kung hindi sila nagkapit-bisig, hindi sila nagtulungan, walang pagmamalasakit, walang pag-unawa, walang pag-ibig doon sa lumpo. Imagine yung mga minamahal, sa bubungan, binutas nila iyon, iyon ang nagsilbi nilang daan upang maiugos, mga minamahal, yung lumpo sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga buhay, hindi natin maikakailan na nararanasan natin ang mga pagsubok. Hindi matapos-tapos na pangailangan, banta, mga minamahal, ng masamang tao sa paligid, disgrasya, kalamidad. Ang tanong, mga minamahal, dumating ba sa point na naramdaman natin na hindi na natin kaya ang mga bagay na ating pinagdadaanan? Tayo may karamdaman at patuloy tayong inuusig. Akala ko ba ang Diyos ninyo sa Jesus Miracle Crusade ay totoo, nagpapagaling? Bakit ang ngayon hindi ka pa rin gumagaling? Na para bang nasa hangganan na tayo ng kalakasan at pag-asa, ngunit para sa atin, wala pa rin nangyayari. Mga minamahal, kung nararanasan natin ang mga bagay na ito, nakakaramdam tayo na tila baga hindi na natin kaya, tila baga wala ng pag-asa, tandaan natin na ganito rin ang naging sitwasyon ng lalaking lumpo sa ating binasa. Siya'y nanlambot, walang kakayahang kumilos, at umasa na lang sa iba na baka sakaling may maawa sa kanya. Bawat hindi nilinaw sa talata na yun, mga minamahal, kung kaano-ano niya yung apat na tao. Ayon sa mga Bible scholars, mga minamahal, kaibigan niya yun. Matalik daw na kaibigan. Mga minamahal, ang apat na taong ito, mga minamahal, ay nagpakita na ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para ang lumpong ito ay mailapit sa paanan ng Panginoong Jesucristo. Tandaan natin, ang bersikulong ito, mga minamahal, hindi lamang tungkol sa pagpapagaling. Dahil lubos na ng mga Malapanginoon, sabi ng Malapanginoon, nang makita niya sila, ay namangha siya sa kanilang pananampalataya. Hindi sinabi ng Malapanginoon, namangha siya doon sa lumpo. Ang sabi ng Malapanginoon, namangha siya sa kanila. Ang tinutukoy niya, partikular na mga minamahal, ay yung apat na tao. Sa totoo lang, sa ating buhay, may kanya-kanya tayong pangailangan. Sa sanlibutan, walang Espiritu sa Malapanginoon, kanya-kanya na lang tayo. Amen? Kanya-kanya lang tayo, mga minamahal, ng diskarte, unahan na lang. Unahang makatanggap ng kaupala, unahang makarating, mga minamahal, sa finish line. Pero namangha ang Malapanginoon, dahil ang apat na taong ito na bagamat, meron din silang pangailangan, pero naalala nila yung lumpo na hindi niya kaya sa kanyang sarili na makalapit sa Panginoong Jesucristo. Kaya nagtulungan, nagkapit-bisig ito ng may pagmamahal sa kanilang puso para doon sa lumpo, inilapit nila sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong mga binamahal ay nagpapakita na sa umagang ito ay ating alamin ang mga imahen na maaring isimbolo mga minamahal ng apat na taong itong mga minamahal na tumulong doon sa lumpo upang mailapit sa Malapanginoon. May mga tao, mga minamahal,
na tinutulungan ang iba na makalapit sa Diyos. Ang apat na taong ito, mga minamahal, ay maaring sumalamin sa iba't ibang uri ng tao o grupo ng tao na kayang gumawa ng mga imposibleng bagay upang ikaw at ako ay mailapit sa Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nasubukan na ba nating tanungin sa ating sarili kung sino ang sa atin ang maglalayo sa Diyos? Natanong na rin ba natin sa ating sarili, sino naman ang sa atin ang makatutulong na makapanatili tayo sa Diyos? Kaya kung babalikan natin yung pinag-aralan ng linggo, church discipline, suriin natin, ang mga batas ba na ito, mga minamahal, ay talaga nga bang makatulong sa atin na makapanatili tayo sa Diyos? Masunod ang kalooban ng Panginoon? O malayo tayo sa mga Panginoon? Ang pagkakaroon ba ng takot sa paglilingkod ay makatutulong ba sa atin upang makapanatili tayo sa Panginoon, masunod ang kanyang kalooban? O ang bagay na ito ang siyang maglalayo sa atin sa Diyos? Pero tandaan ninyo, mga minamahal, yung apat na tao, ang ginawa nila, nagtulungan sila, yung lumpo na walang magawa sa kanyang sarili, tinulungan nilang ilapit sa Diyos. Nagkaroon ng kagalingan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Unang imahin, mga minamahal, ating basahin dito sa 2 Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 5. Ating alamin ang unang imahin o sinisimbolo, mga minamahal, ng apat na tao na ito, mga minamahal, tumulong sa lumpo. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Timoteo, Kapitulo 1, ang talata po ay 5, ganito pong sasabi, na inaalala ko ang pananampalatayang hindi pa kunwari na nasa iyo, na namalagi muna kay Loida na iyong lelang at kay Eunice na iyong ina, at ako'y naniniwalang lubos na nasa iyo rin naman. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito, mga minamahal, sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo na itinuring na anak ni Apostol Pablo, spiritually, mga minamahal. Anak sa pananampalataya. Pinunto dito, mga minamahal, ni Apostol Pablo kay Timoteo, na ipinarimay niya kay Timoteo, mga minamahal, na bagamat malayo siya, ay panghawakan niya yung kanyang natutunan na uri ng pananampalataya, unang-una sa lola niya, si Loida, at pangalawa ay sa nanay niyang si Eunice. Alam niyo, mga minamahal, sa ating buhay, may mga tao, minsan, hindi ko alam kung naranasan natin, minsan hindi natin na-appreciate yung ating pamilya, ating mga magulang, ating mga lolo, lola, kapatid, mga kabiyak, anak, na naglilingkod sa Panginoon, na ginagamit sila ng Panginoon upang tayo ay mailapit sa panan ng Panginoon. Minsan hindi natin na-appreciate na nandiyan sila, na nire-remind tayo sa pagdalo sa gawain ng Panginoon. Nire-remind tayo sa pagsuot na may kabanalan, pagbibigay ng ikasambagi ng dog. Nangangumusta sila kung kumusta na ang ating pananampalataya, relasyon sa Panginoon. May mga iba na sila'y napapagod sa paulit-ulit na pangumusta ng kanilang mahal sa buhay, nagliko sa Panginoon at sila'y sinisiran at nais na may lapit sa Panginoon. Ang ilan, dumadali sa punto na sinasadyang umiwas. Pero alam niyo, mga minamahal, sila, mga taong ito, mga minamahal, sila yung unang imahin na nais ipakita ng apat na tao na namangha ang Panginoon sa uri ng pananampalataya na mayroon sila. Na bagamat unahin nila dapat ang kanilang sarili, mamalagi sila sa kanilang sarili, bahala kayo dyan ang kanilang sabihin, pero lagi nila tayong naalala, mailapit sa paanan ng Panginoon. Ginagawa ang kanilang makakaya para lang tayo makasama nilang maglingkod sa Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Hindi lahat ng pamilya ay perpekto, subalit tandaan natin na ang pananampalataya ng isang miyembro sa pamilya ay maaring makaapekto
sa buong pamilya upang sila ay mailapit sa Panginoon. Sa pamamagitan ng panalangin, ng pagmamahal, pagtuturo at paggabay, isang tiyak na bagay magkaroon ng malaking impact, mga minamahal, sa bawat miyembro ng pamilya sa paglingkod sa Panginoon. Si Abraham, amang Abraham. Sa tingin ba natin, mga minamahal, ay hindi siya nagpakita ng tunay na impluwensya ng pananampalataya sa kanyang kabiyak na si Sarah? Mga minamahal, na nang makita niya may tatlong mga minamahal na hindi pangkaraniwang tao, mga minamahal na dumating sa kanilang lupain, alam niya na ito'y ang Panginoon, ang anghel ng Panginoon. Pinakita niya kay Sarah ang paggalang, pagpapaunlak. Inihandaan niya sila ng makain, pinatuloy niya. Kung sila man ay maglalakbay at mapapadaan lang, ang sabi niya, Panginoon, kung ako man ay makatatanggap ng kupala, dumaan ka muna sa akin at mapagsilbihan man lamang kita kahit inumin, malaking bagay na sa akin. Pero si Sarah, mga minamahal, natawa lang nung malaman niya na nung nagkukwentuhan sila ng Panginoon na si amang Abraham ay magdadalang tao siya. Nabaliwala niya, mga minamahal, ang ipinakitang uri ng paggalang at pananampalataya ng kanyang kabiyak upang siya rin ay pagpalain. Pero, hindi yun pinasin ni mga Abraham. Nagpatuloy siya, mga minamahal, na ipakilala kay Sarah na ang pangako ng Diyos ay hindi kailanman mababali. Amen? Na mula sa lipin ni amang Abraham, mga minamahal, magmumula ang laksa-laksa, mga minamahal, sindami ng buhangin, mga minamahal, ni maging mga bituin, mga minamahal, na mga manampalataya sa ating Panginoon. Sa buhay ni Lot, mga minamahal, bilang pamangkin ni amang Abraham, ipinakita ni amang Abraham ang uri ng panampalataya na maka-impluwensya kay Lot upang mailapit sa mahal na Panginoon. Hanggang kay Isaac, mga minamahal, amen? Mapalad tayo kung meron tayo, mga minamahal, sa ating mga buhay, sa ating mga pamilya, na talagang ganun na lamang, mga minamahal, na tayo ay nais nilang makapanatili sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mamimiss natin sila kung sila hindi na natin kasama. Mamimiss natin sila kung wala nang magre-remind sa atin sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung paano natin masunod ang doktrina ng mahal na Panginoon. Paano, dahil sila ang partner ng mahal na pastor, ng mga nangasiwa. Pag uwi natin sa ating mga tahanan, hindi na alam ng beloved pastor, beloved children, ng mga nangasiwa, ano ang ating ginagawa sa tahanan. Amen? Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat tayo, mga minamahal, sa ating kabaguhan, nung tayo ang masave, mga minamahal, hindi pa nasave ang ating mga magulang, ating mga kapatid, kahit tayo nag-iisa, pero meron pa rin, tulad ng mga lalaki, mga minamahal, na tumulong sa lumpo, na sa atin din ay tumutulong ngayon, mga minamahal, upang palakasin tayo. Amen? May ginagamit ang Panginoon upang magpatuloy tayo, na bagamat tayo ay inuusig, kung hindi pa total liligtas ang ating pamilya, tayo ay binibigyan ng katatagan ng loob ng Panginoon upang ibahagi ang kabutihan ng Panginoon. Dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos nating nakilala, walang ibang Panginoon, Diyos ng pag-ibig, Diyos ng pagmamalasakit, Diyos na nagpapatawad, nagliligtas sa bawat isa atin. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Si Josue, paano niya ipinakita o naumpluwensyahan ang kanyang mga kapatid sa pananampalataya at sila'y mailapit sa Panginoon magsisi. Alam natin ang buhay ni Josue, mga minamahal, sa ibinenta. Amen, na kanyang mga nakatatandang kapatid sa mga Egyptian. Amen, pinagtatawanan siya sa inggit na talagang malayo siya sa paningin ng kanilang amang si Benjamin, mga minamahal, ay ibinenta siya. Pero mga minamahal, si Josue, mga minamahal, na masabing dream teller, mga minamahal, pinagpala ng Panginoon sa bayan ng Ehipsyo, mga minamahal, at ginawang pangalawa sa may pinakamataas na posisyon, mga minamahal, susunod sa paraon, mga minamahal. Pero na nagkaroon ng tagutom, mga minamahal, naghanap yung mga kanyang kapatid, wala na silang pagbibilihan ng makakain nila, napunta sila sa Ehipto. At nakilala, mga minamahal, ni Josue na yung mga nagmamakaawang bumili ng palay sa kanilang makakain ay kanyang mga kapatid. Yung mga nagbenta sa kanya. Pero ano ang pinakita niya?
Bilang nakabatang kapatid, ipinakita niya ang pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoon. Hindi niya sila pinahiya, kundi ipinakilala niya na bagamat siya ay binenta nila, pinagkaisahan, pero yun ay sa bandang dulo, pagpapakita ng kung gaano sila inibig at tutulungan ng Panginoon. Ginamit sa Yosua yung mga minamahal upang sa tagutom na yun, mga minamahal, sila ay makasurvive, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating Panginoon sa ating buhay, ating pastor. Bilang magulang ng mga beloved among children. Sa totoo lang, mga minamahal, ang kailang panguli lang mga minamahal, hindi lang mga panguli lang mga minamahal na basta-basta. Amen? Ito'y pangunguli lang mga minamahal sa magulang nila na ginamit ng Panginoon hindi lang para sa kanilang kaligtasan, kundi para sa kaligtasan ng buong sangkatauhan sa ating panahon, mga minamahal. Pinapasalamatan nila sa ating Panginoon, mga minamahal, na sila mismo, mga minamahal, ay talagang naturuan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Meda, Assistant Pastor Linus Almeda. Sila, mga minamahal, ang imahen ng apat na lalaking ito, mga minamahal, na ginawa, kinalimutan ang kanilang sarili, amen, kundi inilapit ang lumpong ito. Walang iba na lumpo, kundi ikaw yun. At ako, mga minamahal, inilapit sa paanan ng Panginoon. Nagtamo tayo, mga minamahal, ng kapayapaan, ng pagbabago ng ating mga buhay. Nagkaroon tayo ng pag-asa, mga minamahal. Nagkaroon tayo ng kagalingan. At nakatitik tayo sa kaligtasan at buhay na walang gan. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Ang tanong, paano natin magagamit ang posisyon o katayuan natin o katayuang mayroon tayo upang mailapit ang mga tao sa ating paligid? Naalala ko, mga minamahal, nung nasa unang institusyon ako, mga minamahal, na aking pinagturuan, yung principal doon, mga minamahal, ay siyempre born again sila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang strategy nila, ginamit, mga minamahal, ang kanilang katayuan bilang punong guro, mga minamahal, upang mahikayat, ma-encourage yung mga kapareho kong guro na sila'y makakilala at maglingkod sa Diyos. Doon sila ini-invite, mga minamahal, sa kanilang kongregasyon. Kaya ang tanong, ano man ang katayuan mayroon tayo sa ating pamilya man o sa ating trabaho, ang tanong, paano natin ito magagamit upang mailapit natin ang mga taong ito sa paanan ng Panginoon? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Pangalawang imahen, mga minamahal, ating basahin, sabay po nating basahin dito sa Ecclesiastes, ang kabanatay 4, ang talatay 9 hanggang 10, at Kawikaan 27, ang talatay 17. Palagpakan natin ang ating Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dito po sa Ecclesiastes, Kapitulo 4, ang versikulo po ay 9 hanggang 10. Ganito po ang pagkasabi, dalawa ay maigi kaysa isa, sapagkat sila ay may mabuting kagantihan sa kanilang gawa. Sa 10, sapagkat kung sila ay mabuwal, ibabangon ng isa ang kanyang kasama. Ngunit sa aban niya na nag-iisa, pagkat siya'y nabuwal at walang iba na magbabangon sa kanya. Sa Kawikaan, Kapitulo 27, ang talatay 17. Ganito po ang pagkasabi, ang bakal ay nagpapatalas sa bakal. Gayon ang tao ay nagpapatalas sa mukha ng kanyang kaibigan. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Lahat ng gising magsabi ng Praise the Lord. Amen. Pangalawang imahen, mga minamahal, na nais ipakita ng apat na lalaking ito tumulong sa lumpo may lapit sa paanan ng Panginoon ay ang ating mga kaibigan o kapatiran. Kanina, pamilya. Maaring ang ating nanay, tatay, kabiyak, anak ay gamitin ng Panginoon para tayo mailapit, makapanatili sa gawin ng Panginoon. Ipagpasalamat po natin yan, mga minamahal, dahil may mga kapatiran tayo hanggang ngayon, patuloy pa rin ang kanilang pagsumamo na ang kanilang pamilya, ang kanilang magulang, kanilang anak at asawa mailapit sa paanan ng Panginoon. Kaya ipagpasalamat natin na tayo, halos buong pamilya na lingkod sa Panginoon, nariyan, mainit, na tayo ni-remind at ginagabayan
upang makapaglingkod sa mga Panginoon. Pangalawa, mga minamahal, ay ang ating kaibigan at ang ating kapatiran na sila po ay ginagamit ng malapay noon, nagpapagamit sa malapay noon upang tayo ay makapanatili sa presensya ng malapay noon. Ang mga kaibigang makadiyos ay hindi lang nagbibigay ng saya. Tandaan, ang tunay na kaibigan hindi lang nagbibigay ng saya, kundi tumutulong na patalasin o palakasin ang ating pananampalataya. Sa pamagitan ng pagtutulungan, pagbibigay ng inspirasyon, at bilang mabuting tagapamagitan. Yan ang pagiging isang tunay na kaibigan at kapatiran, mga minamahal, upang makapanatili tayo sa malapay noon. Ulitin natin, mga minamahal, ang mga kaibigang makadiyos o kapatiran ay hindi lang nagbibigay ng saya, kundi tumutulong na palakasin at patalasin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagtutulungan, pagbibigay ng inspirasyon at pagiging mabuting tagapamagitan. Mga minamahal, si Jonathan at David. Kilala po ba natin si Jonathan, mga minamahal? Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Si Jonathan, mga minamahal, ay anak ni Haring Saul. At alam natin na si Haring Saul, mga minamahal, ay nung magkasala siya, mga minamahal, ay nawala ang anointing sa kanya at maghanap ng malapay noon ng papalit sa kanyang bagong hari. Walang iba kundi si David. Pero nung time na yun, mga minamahal, ay kawal pa lang siya, mga minamahal. Pero may inggit na, may galit sa puso ni Haring Saul. Halos lahat na kanyang nasasakupan, walang ibang bukang bibig at sinisigaw kundi si David. Ang anak niya, si Jonathan. Sabi nga ng iba, kung ano ang puno, siya ang bunga. Kung ang magulang ay mahilig makipag-away, baka ang anak mahilig din makipaggulo. Si Saul, mga minamahal, galit at naigit kay David. Alamin natin, itong si Jonathan na anak niya, ano ang gagawin? Pareho rin ba na magagalit at kainggitan si David? Basahin natin, mga minamahal. Malapit na tayong magtapos dito sa unang Samuel, ang kabanatay 19, ang talatay 1 hanggang 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Samuel, ang kapitulo po ay 19, ang talata po ay 1 hanggang 4, ganito po ang sasabi. At nagsalita si Saul kay Jonathan na kaniyang anak at sa lahat ng kaniyang mga lingkod na kanilang patayin si David. Ngunit si Jonathan na anak ni Saul ay naliligayang mainam kay David. At sinaysay ni Jonathan kay David na sinasabi, pinagsisikapan ni Saul na aking ama na patayin ka. Ngayon nga'y isinasamo ko sa iyo na mag-ingat ka sa kinaumagahan at manatili ka sa isang lihim na dako at magtago ka. Ako'y lalabas at tatayo sa siping ng aking ama sa parang na iyong kinaroroonan at ako'y makikipag-usap sa aking ama na tungkol sa iyo. At kung may makita akong anuman ay aking sasaysayin sa iyo. At nagsalita si Jonathan kay Saul na kanyang ama ng mabuti tungkol kay David at sinabi sa kanya, huwag magkasala ang hari laban sa kanyang lingkod na si David, sapagkat hindi siya nagkasala laban sa iyo at sapagkat ang kanyang mga gawa ay naging mabuti sa iyo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalaking Panginoon. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. God bless sa pagkabasa ng malapay Panginoon. Naging tulad ba, mga minamahal, ni Jonathan ang kanyang amang si Haring Saul na kinainggitan at galit kay David? Hindi po, mga minamahal. Amen? Bagkus, mga minamahal, naging matalik na kaibigan, itinuring na parang kapatid ni Jonathan si David. Ang sabi niya, kung sakali man na merong laban sa iyo ang aking ama, ay susubukin kong makipag-ayos. Ipapaliwanag at sasaysayin ko sa kanya ang mga buting bagay na hindi ka naman dapat kagalitan. Sa ating mga buhay, ipagpasalamat natin, mga minamahal, kung may kapatiran o may kaibigan tayo, mga minamahal, na sa atin ay namamagitan. Kung sakali man, mga minamahal, na meron sa atin dito, mga minamahal, ang di nagkakaunawaan, itong kaibigan o kapatiran na ito, walang ibang layunin kundi tayo ay magkaayos, ipaliwanag, amen, ang mga bagay-bagay, mga minamahal, na ang layunin ay hindi
magkaroon ng division, mga minamahal, amen? Itong tao na ito, mga minamahal, ang siyang imahin nung apat na tao, mga minamahal, na tumulong doon sa lumpo, mailapit sa pananampalataya ng Panginoon. Ganon din ang ginagawa ng kaibigan o kapatid na ito, mga minamahal, sa atin. Kung sakali man na ang kaaway, dahil ang kaaway si Satanas, walang ibang ginagawa yan kundi sirain ang samahan ng iglesia. Walang ibang tinututukan at binabantayan ang kaaway, hindi yung mga nasa labas, kundi yung nasa iglesia. Kaya kung meron mga minal tayong nabalitaan na tila baga hindi magkaayos, may hindi pagkakaunawaan, pero may isang kapatiran o kaibigan ang ginagawa sa abot ng kanyang makakaya na mapag-ayos ang dalawang ito, siya yung imahin ng apat na tao na ito na walang ibang nais kundi tayo'y makapanatili sa presensya ng Malapanginoon. Patuloy na maisagawa ang ating tungkulin sa balubasa ng Malapanginoon. Tandaan natin, mga minamahal, huwag natin ma-misinterpret dahil nung linggo, sinabi sa ating mga minamahal na sundin natin ang nanggaling sa beloved children na kung ano at sino ang pinaiwas sa atin ay kinakailangan nating iwasan. Alam niyo, mga minamahal, may nabasa ako, hindi ko na lang matandaan yung saktong versikulo, pero mga minamahal, nasa Biblia, ang sabi, tandaan natin na dito rin kung saan tayo dumadalo, saan man mga minamahal, tandaan natin na maaring magmula din dito ang mga taong magiging laban din sa bawat isa. Dahil totoo ang sabi ng iba pa nating salita ng Malapanginoon na pakinggan, na sa gawain ng Malapanginoon, sa bahay ng Malapanginoon ay may sisidlan sa ikapupuri, at may sisidlan, mga minamahal, sa hindi ikapupuri. Ibig sabihin, pinakikilatis sa atin, sa katunayan, kiniliatis naman na nila, our beloved children. Bago sila mag-impose, mga minamahal, at magsabi na iwasan natin, isipin natin, mga minamahal, na ito'y dumaan sa proseso ng pagkilatis at pag-analyze, talagang observation. Chinek nila mabuti. Huwag nating isipin, mga minamahal, na ito, mga minamahal, ay biglaan lang at sana hindi natin yung misinterpret, mga minamahal, na parang itinataboy natin ang kapatid natin ito na hindi baga tayo ay hindi na tulad nung apat na tao na tulungan ng ating kapatid nito makapanumbalik. Sa totoo lang, mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, bago tayo sabihan ng gagawin, matagal na nila ang pinag-aralan, inobserbahan. At talaga, mga minamahal, sabi nga nung linggo, sabi ng mga pastor, mag-ingat tayo dahil napansin nila na iba na ang espiritu na nandito sa taong ito. Kaya kinakailangan ipaiwas sa atin. Dahil kung magtatangka tayo, mga minamahal, at lalo na pasabi nga, pag wala tayong kapuri-puri, walang ayuno, walang panalangin, ay baka sa layunin nating mailapit sa Malapanginoon, ay tayo pala mailayo sa Malapanginoon. Dahil totoo ang sinabi ng Biblia, mga minamahal, natandaan natin, si Satanas, walang ibang ginagawa kundi sirain tayo. Pero sana, mga minamahal, sa pagkakataon na si Satanas, mga minamahal, ay walang ibang ginagawa kundi pilit tayong paghiwa-hiwalayin. Tandaan natin, mga minamahal, na sana meron sa atin, mga minamahal, ang pangalawang imahe na ito na walang ibang ginagawa kundi pagbukludin muli ang bawat isa sa atin, mga minamahal, mailapit sa Malapanginoon, mai-remind sila sa unang pag-ibig sa Malapanginoon, amen, na tayo ay sama-samang babalikan ng ating Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapanginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Yan ang mabuting tagapamagitan, mga minamahal. Yan ang mabuting kaibigan, mga minamahal, na sa panahon, mga minamahal, ng kadalamatian, tinuruan tayo sa iglesyang ito na makidalamhati. Sa panahon ng kasiyahan, tayo tinuturuan, makisaya. Makisaya hindi sa paraang ginagawa ng salibutan. Amen? Na may tagay. Amen? Kundi pakisaya sa pamagitan ng pagpupuri at pag-usapan ang kabutihan ng Malapanginoon upang lalong magalag ang ating mga puso. Yang mga bagay na yan, mga minamahal, ang siyang magpapatibay sa atin. Anumang sitwasyon tayo, anumang pagsubok, anumang pilit na ginagawa ng kaaway na mailayo tayo sa Malapanginoon, pero dahil sa mga kaibigan at kapatiran na ito, mga minamahal, patuloy tayong tinutulungan makapanatili sa presensya ng Malapanginoon. Pangatlo at huli, mga minamahal, ating basahin dito sa Gawa, ang kabanatay 20, ang talatay 28 hanggang 31. Huling dalawang talata na lamang po itong, mga minamahal.
Ganito po ang pagkasabi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, na sa kanila ay ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Sa 29, aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid ng lubo na hindi magpapatawad sa kawan. Sa 30, at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masasama upang dala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Sa 31, kaya nga kayo'y mangagpuyat na alalahaning sa loob ng 3 taon ay hindi ako naglikat sa gabi at araw ng paalala sa bawat isa na may pagluha. Amen. Pakpakan natin ang ating malapino. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Yan po mga minamahal. Nabanggit po pala doon mga minamahal na kung saan mga minamahal sa kupunan na ito ay maaring dito may mugmula mga minamahal na laban mga minamahal sa kung ano ang panatutunan ng iglesia. Itong imahe na itong pangatlong ito mga minamahal, walang iba kundi ang pastor, ang mangaral, ang nangasiwa sa iglesia ng Malapayno. Sila ang imahin mga minamahal na walang sawa mga minamahal na ginagawa ang kanilang makakaya upang patuloy tayong mailapit sa Malapaynoon. Kung dumarating man ang punto mga minamahal na tira tayo ng hihina at gusto nating bumitaw, sila yung laging makulit mga minamahal na lagi tayong pinapangaralan mga minamahal, sinasabihan, ni-remind, amen, na tayo ay manumbalik at manatili sa Malapaynoon. Ang gampanin ng pastor ay hindi lamang nakatuon sa pagtuturo at pangangaral, bagkos ay sa pag-aaruga, pagmamahal at pangangalaga sa kaluluwa. Kaya nga ang paborito ng malapastor, ang sabi ng malapastor, ang paborito niya, hindi sa pamagitan ng magandang panalita, dahil hindi yun ang pinaka-main purpose o job ng isang pastor. Hindi para sa mga magagandang panalita, kundi ang tunay na pastor, mga minamahal, ang tunay na mangaral, ang tunay mga minamahal na ngasiwa, ay yung tayo mga minamahal ay inaaruga at iniingatan na hindi makuha ni Satanas mula sa kamay ng Malapaynoon. Ipinapakita ng 4 na taong bumuhat sa lumpo. Isipin natin na tayo mga minamahal ang lumpong ito. Lumpo na kung saan tayo mga minamahal ay may mga karamdaman, may kahinaan, may kabiguan, may araw-araw na pangailangan, inuusig. Pero tandaan natin mga minamahal na ang ating pastor, ang mga beloved children, mga pastoral workers, ang mga nasiwa mga ngaral, ay laging ginugugol ang kanilang panahon, natitirang panahon, natitirang lakas at hidinga sa pagkakandili sa bawat kaluluwa ng mga taong nasa ilalim ng kanilang pangangalaga. Sila mga minamahal, out of the 3 na imahin na ipinakita, pamilya, na maaari gamitin ng Malapaynoong makapanatili sa Kanya. Pangalawa ay ating kaibigan o kapatiran, tandaan natin, ito sila mga minamahal ang may pinakamalaking pasanin at pagsasakripisyo upang tayo ay matulungang makapanatili at mailapit sa pananampalataya. Walang iba, ating malapastor, mga beloved children, mga beloved pastoral workers, mga nasiwa, mga minamahal, mga ngaral, mga minamahal. Imagine, saan tayo nakakita? Napakasarap ng tulog natin, alas 12, alauna, pero sila bumababa, nagpupuri. Hindi nila ito ginagawa mga minamahal para lang sa kanilang sarili. Pero ginagawa nila ito dahil sa pag-ibig nila sa Malapaynoon. Na yun ang nakita ng Malapaynoon doon sa 4 na tao. Na sa halip ng pagiging makasarili, na iwanan yung lumpo, bahala ka dyan sa buhay mo. Ang ako, makakatakbo ako, makakalapit ako sa Malapaynoon. Pero hindi nila inisip yun. Ang ginawa nila, kinalimutan ang kanilang sarili. Para ikaw at ako, sama-sama tayo, mailapit at makapanatili sa presensya ng Malapaynoon. Tandaan natin mga minamahal, maging tagapagbuhat tayo, hindi tagapagpabigat sa ating mga kapatiran. Ang bawat isa sa atin ay mayroong tungkulin ang maging tagapagbuhat sa halip na maging tagapagpabigat.
tignan natin, mga minamahal, ang kaibigan ng lumpo. Yung apat. Hindi sila tumingin sa kahirapan. Tumingin sila sa posibilidad, sa pag-asa. Hindi sila sumuko na magtiwala sa mahal Panginoong Jesucristo. Ngayon, tanungin natin ang ating mga sarili. Nasaan tayo? Tayo ba yung mga taong magtutulak sa ating mga kapatid, palayo sa mahal Panginoon? O tayo yung mga taong magre-remind? Yan ang doktrina ng gawain ng mahal Panginoon. Makapanatili sa church discipline. Yan ang nais ng mahal Panginoon. Magkaroon tayo ng paglilingkod na may takot at kainitan. Yan ba? Tayo ba yung mga taong magpapagamit sa mahal Panginoon na mai-remind at papalaan natin mga kapatid kung gaano tayo iniibig ng mahal Panginoon? Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Dito po nagtatapos, mga minamahal, ang pag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay. Amen. Lord, my shepherd, everything I need, mercy and love follow me. Though I walk through the night, valley of death, I will not be afraid, for His fear. The Lord my refuge, no evil can come near me, dwelling in His secret place. I put my trust in Him, He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. The enemy can touch me. I will not die, but live to tell what He has done. Ransom me, He gave me all authority, power, love, and a sound mind. Strong in the Lord and the power of His might, I will put on His armor and stand. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake
can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Mga minamahal, hindi mawawalan ng kabuluhan ang paglilingkod natin na may takot sa mahal na Panginoon. Sapagkat ipinangako ng mahal na Panginoon, ang anghel ng Diyos nakapalibot sa atin. Ni dulo ng daliri, dulo ng buhok, hindi makakanti. Sapagkat iniingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Tayo'y lalakad, mga minamahal. Ang ating mga lakad hindi magigipit. Hindi tayo malalagay sa alanganan sapagkat laging nakaalalay ang mahal na Panginoon. Ang mata ng mahal na Panginoon laging nakamasid sa atin, mga minamahal. Magkaroon tayo ng takot sa mahal na Panginoon. Takot na hindi na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Takot na lumayo ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Takot makagawa ng mga kasalanan ang dahilan upang takpan ng mahal na Panginoon ang kanyang mukha, mga minamahal. Magsisi tayo, mga minamahal, sa lahat ng ating mga pagkukulang pagkakasala. Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal, hanggat tayo'y may buhay. Hanggat hindi pa bumabalik ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggat hindi pa huli sa mga oras na ito, magpakainit tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, beloved bisita, kailangan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan natin ang pinakamamahal na Panginoon na mag-iingat sa atin sa lahat ng kapamakan dulot ng mundong ito. Ang araw ay mapanganib. Kailangan natin ang tagapagligtas, ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo na sa dagat-dagatang apoy. Kailangan natin ng tagapagligtas. Tanggapin natin ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Siya'y Diyos, bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ang sino mang sumampalataya at mabautismuhan ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. At hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal, ang ating mga masasamang gawa. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Jesus. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Bagamat tayo nilikha lahat ng ating dakilang Diyos, tayong lahat nilikha ng mahal na Pinoy, subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ang nagpapatunay, mga minamahal, na tayo pag-aari ng mahal na Panginoon. Ating dakilang Diyos ang magsasagawa sa bagay na ito kapag naramdaman natin ang kanyang matamis at banal na presensya. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo maglilingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamalang Panginoon, nang may katapatan.
Bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit po natin ating dalawang mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong amang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat muli, Malapinoon, sa mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila, Malapinoon. Iligtas mo po sila. 10 ng kaliwang mahal sa buhay. Ingatan mo po sila, Malapinoon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang simuling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-sama dumudulog, Malapinoon, sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan. Kami yung patawarin, hugasan, linisin na yung banal na gumago sa krus ng Kalbaryo. Mahabag ka sa bawat isa sa amin ng Malapinoon. Patuloy kami panghawakan hanggang sumilig pagbabalik. Dagdagan mo aming pananampalataya. Pagalingin mo aming mga karamdaman. I-provide mo aming pangailangan sa araw-araw, O Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kainaan, Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming maganap masunod ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya. Patuloy mo po kaming palakasin, Malapinoon. Alisin mo po mga panghihina, panlalamig, panlupaypay sa bawat isa sa amin. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng may karamdaman. Isipin po natin na ating pong beloved parents in the Lord naglayhan po sa atin, mga minamahal. Sambitin po natin, banggitin lahat ng mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Opo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, sanhi ng katarata, leukemia, cancer, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalilangan, mga demonyo ng kahirapan, sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po manang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. Sabay-sabay po tayong tatalon. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus.